So, eto guys ay para na sa dalawang legs. So, ayan, nakapull na to ng doble. And then, kukuha lang ako dito ng 30 inches. Etong 30 inches na to guys ay knee length lang to para sa aking gagawing jumpsuit. Ito yung aking front. Ayan, nakikita ba? Ayan. And then, ito naman yung ating back. So, nag-akit ako dito guys ng 2 inches. Kuha muna ako dito guys, mula dito sa side. Aalisin ko lang itong allowance na to. Kukuha ako dito ng 1.5. Ayan. So, ito yung 10, yung tatapatan. Ngayon, kaganyanin ko lang yan guys para ito sa 1.5. Ayan. Ito na yung maging front natin. Ayan, ipo-curve ko yan ng ganyan. Ito yung magiging crotch ng front. And then, dito naman sa back, ito na yung front. Ngayon, mula dito, kukuha ako dito ng 9.5. Ayan, ito yung 9.5. Ito yung magiging waist, hip to ko, 38. Ngayon, mula dito sa part na to, na tinandaan ko, kukunin ko 1 1/4 dito ang natira. So, yung 1 1/4 na yan, ipabawas natin ulit sa 9.5 para sa back, magiging 8 1/4. So, ayan. Ito, 8 1/4 naman yung back. Dali ito guys, finish pa lang yan. Wala pang sewing allowance. Magtataka ka bakit 8 1/4 lang? Kasi nga meron naman pa dito natira, di ba? Ngayon, ito naman, ibababa natin. So, kukuha ako dito ng 3.5 mula dito sa side. So, ito yung 3.5. Kukunin ko. Ayan. Ito yung aking gagawin guys. Ayan. Itong medyo pa-curve na to. Guguhitan ko rin to ng ganyan. Ayan guys. And then, i-curve ulit natin to ng ganyan. Ito na yung magiging back. So, kung mapapansin nyo. And then, diretso na to. Magiging square pants ang labas niyan guys. So, lalayin ko lang to ng ganito dito para matanggal lang natin yung pinaka-edge. Yan. Ngayon, para naman sa pag-cut, unahin muna natin itong sa front. Pero, dito, tatapasin natin dito yung pinaka-back. Magdadagdag lang ako dito guys ng another 1/2 inch na sewing allowance. Ayan. And then, gaganyan ko lang to. Ngayon, dahil natapasan natin yung front, ito na naman yung ating yan. So, ito na yung front. And then, ito naman, ididiretso natin to. So, alisin na natin itong front na to. Didiretso ko lang to guys. Ayan. Para makita nyo. Ayan. Mamarkingan ko lang to. Ito na guys yung ating lower part. Ayan. Ito yung front. Ito yung back. Next naman guys ay yung top. So, kukunin ko muna dito yung 6 inches na gagamitin ko para sa ruffles. So, ito na guys yung magiging ruffles. Ayan. Next naman guys ay ang top. At ang uunahin kong guhitan ay yung pinaka waistline. So, kukuha ako dito ng 38 para pareho doon sa pants. And then, dito naman ay 40. And then, islant ko lang to ng ganyan. So, ayan. And then, kukunin ko ulit yung sa may neckline. Ganyan lang din. So, mag-a-allowance lang tayo dito ng 1/2 inch guys. Ayan. And then, sa back naman, ipapatong ko lang to. Ayan. Dito sa ilalim, magbabawas ako dito ng mga 3/4. Ganyan.
Ang side, same lang yan. Dito naman sa may armhole, mag-aakyatin ako ng 1/2 inch. And then, dito sa neckline, mag-aakyatin ako ng 1/2 inch. So, magdadagdag uli ako dito ng sewing allowance na tagha 1/2 inch. Ito naman guys, yun na rin as is na yun. So, ganito lang ang paggawa ng top. So, ayan yung distance. Ngayon naman guys, para sa bias, ganito lang yung gagawin para sa armhole to. Ito yung gagamitin kong bias spacing. Stitching ko muna lahat ng allowance. Ito. Close muna natin guys yung inseam. Ngayon guys, i-close ko muna yung pinaka crotch. So mula sa back rise papunta sa front rise. Ngayon naman guys ay ang bottom hemming at ang lapad nga ng aking tupi sa laylayan ay 1 inch. So, ganun din sa kabilang legs. Ngayon guys, isa-side close ko muna yung top. So, both sides yan. And then, attach bias spacing. So, sa right side muna tayo guys magpapasada. So, ganito yung aking procedure. Then, tatap stitch ko yan. Bali 1/4 yung lapad na aking kukunin. Kasama yung allowance sa loob. Ganyan. And then, babawasin lang natin guys yung excess allowance. So, ito yon. And then, ipofold natin yan ng papasok sa wrong side. So, ang magiging finish niyan guys ay mga 3/8. So, ganyan lang guys ang paglagay ng bias spacing. So, ayan yung itsura. So, ayan guys, nailagay ko na both sides yung bias spacing. Ngayon naman, i-close ko muna yung aking ruffles at tutupian natin to guys ng dilyo. So, ganito yung aking ginagawa pag nagdidilyo ako guys. Pinapasadahan ko muna ng isang beses na 1/16 lang yung lapad. So, ganyan lang. Ganyan sa paikot. And then, dodoblehan natin to para maitago yung raw edge. So, ganito uli. Same procedure lang yan guys. So, mano-mano lang ako pag nagdidilyo. Hindi ako gumagamit ng dilyo foot kasi mas maganda to, walang bos-bos. So, sa kabila din guys, ganun pa rin. Dilyo pa rin yung aking gagawin dyan. So, same procedure lang kung paano ko ginawa yung sa kabilang side. Next naman guys ay hahatiin natin to sa 4. At lalagyan natin ng marking bawat kanto. Ayan. And then yung pinakadugtungan, ilalagay natin yun sa pinaka-center back. So, mag-a-adjust tayo dito guys ng 3/4 mula doon sa ibabaw ng ruffles at saka yung joining naman ng back. So,
So, ganyan lang. So, ulitin natin din yan guys. Yung center front naman, itatapat din natin doon sa pinakagitna ng ruffles. Para naman sa shoulder ng aking ruffles, ang gagawin ko guys ay 34 inches circumference. Ito ay base sa aking sukat. So, ito guys ay 1/4 inch na garter. So, ito naman yung aking gagamitin. I-join ko muna to. So, ganito. And then, hahatiin uli natin to sa 4 na parte. And then, lalagyan din natin ng marking. Kasi ito naman yung itatapat doon natin sa marking ng ating ruffles. Para naman guys sa pag-attach ng garter, yung pinaka-joining doon natin ilagay sa center back at 3/4 lang yung ating distance mula sa pinaka-top at hihilahin natin yung garter base doon sa marking na ating inilagay at ibibase din natin sa marking ng ating ruffles. So ganyan lang guys yung procedure hanggang sa maiikot natin at yung garter kailangan nakatakip doon sa ating upper ng ating back end front. So, ganyan lang guys. Hanggang sa makumpleto natin yan. At bingit lang yung ating pasada sa garter para pag pinasadahan natin yung kabilang side, mayroon siyang distance na mga 1/8. So, ayan. Then, papasadahan natin sa kabilang side naman. So, same procedure lang guys. So, ayan guys, nagawa na natin yung ruffles. Para naman dito sa pinaka waistline, mag-a-adjust tayo dito guys ng 1.5 na sewing allowance para doon sa ating garter. Kasi ang gagamitin kong garter dito ay 1 1/4 at ito ngayon yung gagamitin nating pinaka-cover para doon sa waistline. Sa pag-join naman ng pinaka-pants, i-adjust natin ngayon at doon sa marking ng 1.5, doon lang natin itatapat yung ating pasada ng ating pants. So, ganito lang guys. Kailangan guys, maging aware din tayo sa ating pag-join sa waistline. I-check natin na kailangan magtatapat yung both back and front ng ating lower and upper part. Kasi magkaiba guys yung sukat ng back at saka ng front. So, ayan guys, na-join ko na yung upper at saka lower ng ating jumpsuit. Ngayon naman ay ang attached garter. So, ang gagawin kong garter guys ay 24 inches. So, ganito lang. I-join ko muna to. So, kailangan ulit-ulitin natin guys para matibay. And then, ito ipapasok natin doon sa ating 1.5 na allowance doon sa ating top. And then, idadapa natin yan guys, papunta sa baba. So, kailangan ingatan din natin na huwag maapakan yung garter para mahila natin ang balance mamaya. So, same procedure lang yan guys hanggang sa makumpleto natin yung paikot. Ngayon guys, papasadahan natin yung garter para wag mag-twist pagka isinuot. So, ito na guys yung aking ginawang jumpsuit. Ayan. Napakasimple lang talaga niya guys.
Kung makikita nyo, ayan. Ang ginamit ko nga pala ditong garter guys ay 1 and 1/4. So ayan. At kung matandaan nyo, nagbawas ako dito ng 1 and a half kasi yun yung ating ginamit dito para i-fold. Ayan. Nagpalagpas tayo ng 1 and a half dito para ipasukan natin ng garter. Ngayon naman guys dito, ganun din yung ginawa ko. Naglalagay lang ako ng rappels para magandang tingnan. So, yan guys, yung aking ginawang DIY jumpsuit. Yan. At ito guys ay knee length.